Hindi po ako yan! Ay nako sa mga kabisyo po natin dyan, magandang hapon po sa inyong lahat. Siyempre, ito po ang 90.7 Love Radio. We are Metro's number 1. I'll be keeping you comedy straight up until 9 o'clock ng gabi. At syempre mga kabisyo, ang araw po na ito ay talagang masasabi nating ibang-iba. Wow! Dahil milestone po ito ng aming kumpanya dito po sa Manila Broadcasting Company. Meron pong magaganap, correct? At in fact, pinapaliguran po kami ng napakaraming tao! Kaya mga guys, welcome po sa inyong lahat. Ang pagbati po sa lahat ng mga bisita namin dito. Isa pong magandang hapon, Metro and Mega Manila. Siyempre, Diego Bandido pa rin po. Kasama po inyo abang lingkod. Aray! Ginagawa mo na naman, Kalbo. Nagpapasikat ka na naman. Tang hindi, wini-welcome ko lang sila eh. Huwag ka nang nagpapasikat ka eh. Tang, para naman sa atin to eh. Imaginin mo, pag may endorsement tayo, nilagyan tayo ng endorsement, edi may pera tayo. Ay, ganun ba? Sige, tuloy mo yan. Napakagaling mo talaga. Ay mga kabisyo, ang oras po natin, we got 33 minutes after 5 o'clock in the afternoon. Keeping you company with the biggest hits. Mamaya-maya, tuloy-tuloy po tayo. Bakbakan natin straight up until 9 ng gabi. At syempre mamaya po, antabayanan nyo po dahil may mga bagay-bagay po tayong pag-uusapan. Mga bagay-bagay na low-logican po tayo. Syempre, dito lamang po sa 90.7 Love Radio. For the meantime, eto na, bakbakan po tayo. We got a whole lot of music coming right up to you right here sa Programang EDSA. Kasama pa rin po Diego